health center, matimbang konta. Kaso ano, nanay ng ano kanina, ang panahon. Kasi doon ka kayo may napagod. Oo, Luglaw siya. ano sabi ko? Tawagan ko nga na konta. Salamat sa pagpunta kasama. Dapat ko dahil sa ubusan mga sulat sa bilihan na kanila. Mahilig sa kanila. Nakalive yan. Parang inaano kita ni Mark na kita ano ka na yan. Dadong ko. Kaya ko niyan, nakatag ka ng pwedeng kawis para nainom. Hindi man tayo sabihan mong dalawa. Mahal mo lang ang gusto. Alam ko sa ano pa lang, happy Sino, mga sulit sino? Gabing yan, mga pan lang. Mas yung iba na, hindi ko pahamak ko. ano daw. Kaya sabi ko na Mark, ang chat ako, iwasan ko yung siguro. Sa takot ko man siguro. Okay, pagsabihan mo ako sa hindi ko naiinis sa sarili ko na may naihatag ako na mali na hindi siya di ba? Kung ikaw man lang parinig mo kung minahatag ako sa iyo na mali or ikaw na-realize mo na minahatag ako sa iyo na mali, makulong ha. Pero kung ako man naiimog na ngayon naiimog mo na hinahan ka lang sa para nagkatagan mo lang yung tayo kahaliun mo kami sa buhay niya ako nag-problema siya amin na may naluluwasan namin naitin din si Bala si Bianca na depression. Depression ako, wala siya nakaka-story. Kasi hindi na ko yun sa mga. Parang kung sa sarili ko na ako nanatag ka niya. Hindi anis. Hindi naman naipito kayo makapagsabihan sa ito kaya sa harap. Nag-iwas mo ako. Hindi mo kayo magpapakaibat. Hindi nag-iwas. May diri ka talaga. Oo. Pagkaintindihan, nag-ano ka, mag-personal. Kung matapo ko kayo sa plaza, iwas. Sabihin mo akong naiwasan ko. Okay, dito kayo ng paraan. Kaya naintindihan mo ng bata. Hindi mo nang gagito ba nito para arag ko? Wala naman yan na siya. Hindi ko. Hi, Jadine. Kung magda mo mong baga, hindi mo kita mga bata. Di pareho mo pag busy ka. Hindi ka man talaga mapiri. Hi, Buray Jadine. naman kita. I-block ko daw yun. Tama ba, sabi ko, man ako na-imod na mali na na-influence siya akong diyan. So, okay po sila mo. So, ganun nagkikin. Hi, team. Parang siya sa? Krishna, hi. Parang 15 gifts if you cover the nearest person mouth with your hand for 5 seconds. No. 15 gifts. Gifts. If you cover. Thank you sa thumbs up. Hoa Gaming Channel. your hand full na? Ay, nawara. 15 seconds. Where are you from? From Philippines. Hi, team. I'm from Philippines. Gamatin mo na lang sleeping. Okay lang? Thank you sa thumbs up. Aray ko lang. Ayun. Para na. You are very beautiful. Thank you, Rodney Krishna. Where are you from, Rodney? Where is Philippines? Patog na kayo sa Hmm. Sure, hindi lang mag-ulan na. Napili ka doon? Domingo ka, nakulit mo sila. Oo. Hindi lang talaga. Pasapo dito. I like you. Thank you. Mga dalaga pa kayong mga madam, no? Mga dala na kami. Uwi. Oo. Mga dala na. Dala na. Where's Philippines? Asia. Philippines is Asia. Walang maibuto ng pagkakabit. Sige, silent ko man. Sorry. Thumbs up dan maganda, Cheryl. Thank you, Greg. Salamat, Greg. Salamat. You love me? Luigi Prenda, Xiao Prende. Where are you from, Luigi Prendas? May I think Rasin was from yesterday, the one was looking to kick out. Huh?
Rasin. Luigi Prandas, Xiao, thank you so thumbs up. Where are you from, Prandas, Luigi? Thank you. Hello from China. Hi, Zelda. Rodney. Hi, Rodney. My name is Prem. Okay. Nice to meet you, Prem. Tanghali na, madam. Anong ulam niyo? Wala pa. Richardo Panes, single mom ba o hot mom? Both. Both single and hot. Charot. Are you in? Mayugyug yun. Are you? No. Nahulog. Okay lang. Thank you sa 7. Pala niya budangan na. Wala ahol. Tanghali na. Wala pa ulam. Nice to meet you, Rodney. Hi, Mel from Japan. Maingay. May sinig. It was loud here. Noisy. Looking so very beautiful. Thank you, Rodney. Saan po kayo sa Bicol po? Bicol. Hi, Greg. Thank you, Greg. Ano yung nalaglag sa kape? Nalaglag. Hi, Mel. Thank you, Mel from Japan. Sa maniwala sa kanila. Where's the campo? You love me, Greg. Marami na ba yun? Marami ka pala yun. Huwag na nakakita. Where are you from? Paper content station. Gusto ko yung hot mo. Nakakapasok ba yung mga bisan? Bye there, bye. Meron na iba ka. Meron na. Huwag na kita naman. Halo na naman. Ay, ito ang ganda. Kung may masagot kong kayo. Sabay, parang may nagsilaban. Hi, hindi ko from sa Bisaya ba kayo mga ma'am? Saan lugar? Bicol. Bicolana. Bicolana. Bicolana po. Bicolana. Thank you. Thank you. Nalimpihan na natin. Kaya mo na pa.
Mga limited na lang. Ito sa Android. Ikaw ang buligaw. Aso. Hello, sa buligaw. O, tulong-tulungan na lang yun. So bright, not a good picture. Sun so bright. Sun so bright. Sun so bright. Can't see well. Oh, why? Thank you for the thumbs up. Why? What happened? Ay, nabasa na ano sa camera, hindi diyo, kaya diri na mo dyan tayo naglalay. Ano, parang na-blurred. Siguro ang sa camera diyo, siguro nabutan na diyo. So much lightweight. Yes, I read that.